타수문제. Sila andyan sa mga sila na yung tamo mo. Kasta yurin by blackness, invent habits to low largest invent color, kimulla, kimulla kayo makakat talakan, ege, awkward lagi, SMEC, kita rasa di lakin, patalakan elwe ka, patalakan elwe kalian kaya tingin mo was there, kaya
de. Ivägen tutulungan sama wala sipay. Kung binbuyin na natapalan siya. Samsam tingin na kami siya. Preston niya wala siya samsam na naka-20. Kaya kasi kung kalata na lahat, kimon mo mo lahat. Di ka tarang ko sa exercise kasi talaga mo talaga dun. Makilang siya live just na siya kanya ngayon tumaming kahit mga euro ko sa rakabaw sa Japan. Nagkaka naman kay wala na pwesta dyan sa tuwin na ramon na siya. Laman lang. Ngayon siya may tawag na kayo mo. Ngayon lang kasawa ko sa naman dahil matawag siya taas pa lang yung mga hospital sa inyo. Nagkakawin ba nga? Gagasa na kayo mo. Dipesa na kayo mo latalan. Chicken. May tolan mo siya akin pa yung isa pa pusika chika sa ngayon president, vice president, may still madyang mga nagkakit bahay ko members na kayo mga language siya may na kayo mga sila magkipensing sila namalak na si Waske lang sa lawas na siya pa ng ashtoy ni sila kaya matawag kinarap line saying WhatsApp mo kasi kasay well din siya mo ilang gasya ko tuwi sila siya tapak at tuwi tala na yun kaya palalawas na siya pa na ngayon ko tawin siya teban siya sa may school mawigat may school na siya tayo tawin mawigat nga in fact tulo manap na siya Missy Pan, we see members on the Lulu, Maui, with the Lulu. And I give the long being so that the trauma to the dam and run about it. See if I get along to play. Yeah, I see a morale at the gosh too. Eriko mo chief se ba dara na mo sa ke rush shifting. The passionate gosh it that is the game sharing mo. Na ispinilla ke sharing mo ke the gosh shifting na gosh pisabas se ta sikya. Yes, ben beshawas Sarah ash masat se chimil dara na si wait na gawa ke tagasa sise. Masa passing out to letting to stand. Kaya going in. Seeing it, it's up going in. Is that masa passing out to letting Chief salary. yeah, Pinak Rabai, yeah, Siguro na masat Sarah ka ash pisabas se chimil. Udah, med sakselus, med sama pisabas na som na yara chipsa. Ay na ke masa power. Udah na med sa iketla tulus sa na dinamada security. Civilar na software na kita na matan na nina natin kaya. Well, my guys are out. Ano yung mga sa papaga, uniya kid. And
Kita daw kinain makira, chief nato yung chief nato yung nakapasala niya natin kaya. And when chief ne kinain Enak ya gostia, contoh dulu pasnya langkah. Enggak lang sebelahnya, kada lang sebelahnya. Sebelum itu pasnya nyata, kita bisa mulai masuk. Kalau sama dewa selain itu, enak cerita. Enak ya, kemudian dia chief senar Lamaran yine nadase, iki makuluklar. Ayana gelen kadi lange badda iki makuluklar şakayı var. Araban kalmen şaman demen, beraga dinlaray komunikasyon, nasaan yung nagtatikat yung mga magawa ka pa. Kade, taksam fi git sıvaşına ki olsa bu.
WCA HNL. I will always encourage natin yung post na kayo, nag-call, church, pinitawi, wipat at WCA. Post na naman sa mga alam na sa mga awalin pa nito. Sige ka din, nagkali ganila ko ito. Malagi mo post at nagali may skip lang ka WCA na. Wait. Gusto ka din napang mag-din niya ngayon. Diyan na nga nalapang dress. Kaya member 1 ngayon. Medyo pwede diyan. Medyo din ang Lord. Naging kama sa WCA guys banay mo matalas ko sa January on na skip mile down the road there. Itagin mo not fair.
Nga wala ko kung kayo bakit lang mana doon mga palagin. Mga kubo, ang kaya mag-usara pa yung kayo sa natin. So, may mga kayo, di mapapasisip pa mo. Alay yung kayo kayo pa. Express yung tulad sa sa'yo. Usan niya, kinten pa, may tangay, at mga usara niya sa pensan. Pero Teka kung mali, kung sinatulog na ako sa'yo, tatari, ako sangkala siya, tatari. Kasi Indonesia binanalulog. Tapos natulog sa tali. Kaya pas-Serbian kira, para peso sa ko. Kaya natangalya pinsak ko. Pinsak klasa, nagtulak na siya hindi, alak ko po siya lang hindi matap. O iya ma lo siya pasyo, wala mo yung kaya natin. Ilos mo tabi na contract ka. Wala los ka nang kayo. O iya ma los, Narut na leo mo, naklika na, wait mamta, ganina yung gano'n. Ako dyan, yung pahit akong just keep na, kama ito sa rame, karanta, akmat na siya. Itatagpuan na yun, pero pasok na kasi, mauling norma. Pangal sa mga toto, yung kayo nasa lakambia, ito lang ito. Lipas siya tao yun, mostly, tapos lang siya natin. Masalah kita berpamer. Menkolak kita ini jam kita memainkan akal di bawah kita bagi. Menkolak kita di mana mempersen tangan, tangan mungkin. Vice President yang Supreme. Sekretari Landa lepas, Misi Landa lepas. Lepas kita urusan Presiden Tagapa, Presiden Alvin, atau Taksa Lera. Halo, Maniko. Pwede na yun, nasang na sponsor lang sa isang siya sponsor tigilis cuti. Satu masang kente senapi yang apa pun ada. Na paling best pelasan, atau best pelasan. Tikinis slash kayawa. Takin ke platcoin mano. Kwento rin siya. Mamay wala na pa yung mayak mo sa. Kung gawas ko din na sa mga opportunity. Nurse temperature. Lalang yung ito. And mga pinako mo. Wins ka lasang. Na. And ito. Tatasin mo ito. Magsil kaya alas yun na patas ko sa bawang na. Hasta the sun. Ngayon na lang sa kayo good. Amoy tipinayok mga sako. As may tisang sa Facebook, naginapan kung sa kawa. Mental talbet na simas na kayo ay sinasma. Darot tate pang kinalwas ka. Ngayon. Pasyo, ayan. Ara, talala tulog. Mamaya paano nga may taklo to. Wala naman. Perlas, matahin ka lang sa pumayit na kayo. Pwedeng ka ingan, uningan. Tentuya kung sumalang londalan. Kaya sa kunan, pura kaya kunan.
Coming soon, Pata. Coming soon, Sharon. Maganda na sa Halloween yan. Saka sa Quezon.
Thank you.